kare-kare, spaghetti, pakwan, baw, siopaw, may mga iba-iba palaman, may cake man nga ako, halo-halo, syempre may kasaba, free duman sa restaurant na pinakalamni. Eh, para i-ringgit ang mga gurang. Ayun pala, may leche plan pa, mabagi-magi pupunta ako kailan. Welcome back na naman sa ating YouTube channel, and for today's vlog, nandito po tayo sa Blackstrap. Actually, first time namin dito. Yan, sinama lang kami nila kuya. Yan. Yan, kasi birthday ng aking may bahay. Yan. Yan, so naisipan nilang kahapon, naisipan nila sabi nila pumunta na lang kami dito sa Blackstrap. So sinearch ko to sa Google din. Ay, sabi ko ayos din Kasi yung yung inflatable nilang laruan dyan sa may beach. Beach to, pero lake talaga to. Ang sabi ni kuya man-made daw to pero napakalaking lake, man-made. Yan. So itong Blackstrap 45 minutes away from city ng Saskatoon. Yan. Pero kung galing dun sa amin mga 25 minutes lang siguro. Maganda dito lalo na ngayong tag-init na dito sa Saskatchewan province. Lalo na dito sa may Saskatoon area, or kahit yung mga taga North Battlefield or Regina. Kasi sabi nung doon sa may entrance, magiging busy daw tuwing weekends. Maganda na rin to puntahan kasi di ba? Kaysa pupunta ka pa sa napakalayo, maganda rin dito mag-spend ng weekends, ganyan, or may mga gathering katulad niyan, birthday. Para na rin sa mga bata. Meron silang entrance fee ng $11 kasi yung binayaran ni kuya ay nasa 22. So dalawang sasakyan. Day pass yun, day pass. Day pass yun, day pass. So yung mga nagka-camping kuya, so magkano yun? Nasa 30 plus, 40? Depende sa araw. Kasi pwede ka mag-camping dito, iba yung bayad ng sa pag-camping. Yan. So siguro mga nasa 30 yun or 45. Yun, mga ganun yung presyo. Pero napakaganda dito sa Blackstrap, no. Yun. Nasaktuhan namin medyo tahimik pa. Yun nga sabi ko, dun sa may entrance, sabi nung nagbabantay magiging busy daw mamaya. Oo nga, parang dumadami ng tao. Yan. Yan. So yun. Pakita namin sa inyong lugar. Sakto nasa kami yan. Nasa malapit kami dito sa may lake. Sa may tapat mismo ng lake. Yan. Pero pag weekends daw dito napaka-busy. Yan. So yan. So, tara, enjoy natin tong Blackstrap na to, at meron kami mga dalang pagkain diyan gawa nga ng birthday ng aking may bahay. Yan, meron kaming halo-halo, kare-kare. Ano pa 'yon? Spaghetti, macaroni. Yan. Bell. So, yun. Later.